Hello! Nagluto tayo. Nag-mix din mi og Hello pa! so lang sa Janet para magluto mi og so ano pang pamahaw. Hello! Unsa natin malangsi og Oh, tawagan ko na po ron. May ipaat ko na sa ito. malangsi og unsa ni malangsi lang? Oh, sige, salamat pa. Ah, malangsi rin eh. Unsa ning puti? Arena? Hello! O sibuyas? Unsa ni? Hello! Gila na ito na yung kuwan unta sa tubig ang harina. Tibugol oh. Ay mga bukog-bukog. Sudan sa mga kalo ang tubig. Yan ay sudan naman yung kuwan. Sige. Alam mo dito na sagot. Unsa gisaw? Pilang kilo? Pilang kilo? Ah, kung saan palit? Pilang kilo na? So, wag mo na bukog. So, sila gisaw. Sa kaning gisaw? Oh, i-mix na na daw. Ikaw na to eh. Kaya mo ito ano? Mix na lang. May ito. Dimix. Na yun, asin. Dagan sa buong paluto og malangsi, unod sa malangsi nga gitangan og tayna og sibuyas unod sa malang isda malangsi. Dayon ito na lang ito na mainit ang hilidoro na dyan init na fish fillet. Ito na po ang pat malangsi.
Ito po. Ito yan. Malangsi. Nagisubo pa rin sa prito lang. Hindi ako mas lagi lang. Malangsi. Ano ba? Online. So guys. So pa prito ko. Fish pit out. Sunod sa malangsi lang. Baka nalaw mga buko.
dapat ito no. Oh. Ilan nakakamukha? Sorry, te. Okay. Alright. Luto na. Ito na ang product sa itong niluto. Finished product na sa fish fillet malangsi ba hindi ang butangan og harina, itlog og sibuyas na genitin ako lang ipaluto. Muna na ang finished product. Nindot siya tanan may napagod ani. Salamin na pagkaluto. Ay salamin nagtimpla din ako rin galuto. Thank you very much.